Mangga. Ayan na, napakuluan na. Tinatanggalan ng mga bituka. Ayun na, saging. Napay ba na sa darong Oh. stick? Panlagay dun. Saba, saging saba. Ayun na. Nyug, panggata. Amoy. Amo. Top dun. Kinakayod na. Pag napangan ako sa camera, lalaki mo. Ito yung iba. Sabay na? Natanggalan na ng shield. Ayan po, inugasan ng gusto para matanggal yung mga laway-laway. Kasi madulas siya. Ayan po, ganyan karami yung yung laman niya na nakuha namin. Ayan, tapos mamaya gagayatin po yan. Maliliit. Asin. Tapos lalagyan ng asin. Ayun na. Yan, sinaing. Yan. Ayan, pinigaan ng barani ng saging para matanggal yung mga laway-laway. Ayan, tatanggalan na ng ngipin. Sarang ipon mo. Ipon. Lat. Ganyan yung ngipin niya. Ayan. Automatic na yan. Yan, tanggal ng ngipin. Ito lang naman yung mahirap dito, makakapagpatagal. Yung ngipin kasi matigas pag nakagat. Tapos mamaya tatanggalin pa itong mga laway-laway na to. Mga puti-puti. Lalamasin ng asin. Ano? Umuay! Unang pagkakain namin si Bundor. Amo? Namay. Ngipin niya oh. Wala mo mga ngipin. Kaya ulam ni Bundor. Natigbok ka, Jason. Ba, isa na diyan. Pindutin mo screen. Duro-diretso yan. Nandun pala si Bundor. Naglulukad ng nuyog. Tigba ka na boy. Pindutin mo lang gadso. Pinindot mo sad siya ng pindot. Pare ko na. Oo. Ano, lalamasin na ng asin para matanggal yung Tingipon-ngipon. para di sa madulas kainin. Ganyan yung technique niyan. Maproseso po yung pag ng bumubula na. 200 na piraso ang nakuha namin. 200 pieces. Kinayod na nyog. Slice na yung saba. Sinaing. Amoy. Buhay tomato kamis. Ayan, kabog-kabog na yan.
Yan, balat ng kalabaw. Pinapaasukan. Pang ano yan? Pang sahog sa gulay.
Pinilayan mo na sa raki, ano? Paano? Ano? Putih sana mas. Dah aku tahu yuk. Putih sana aja. Kung kan puro ganaw. Kan kinalad ka kasi mo. Enak sih kayak. Kain na na. Kain po tayo. Ano? Amoy. Amoy. Ayan, bye-bye.